Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Zach's Secret Files. Si Zach na isang mapagmahal na tao. Umintindi, nagmahal, sinubukan ng lahat para maisalba ang relasyon nilang dalawa ni Kyle, ang tatay ng kanyang anak. Pero hindi pinalad na maipagpatuloy pa ang kanilang love story, complete happy family. Pero mapalad na rin siya kasi hindi siya napunta sa isang lalaking 3 na ang panganay. Or pwede ba nating sabihin na sagad sa pagiging babaero? Ngayon may jowa na ang ating Secret File sender. Yes, pinagpapatuloy niya ang pagiging nanay niya sa kanyang anak. Wala nang naipapadala yung tatay ng anak niya. Pero laban lang. Sabi naman niya, kaya naman kahit wala siya. So, saludo sa lahat ng mga single moms out there na ang tanging inambag lang ng kanilang partner ay sperm. Charot with Harot. So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Danilo R. De La Cruz. What a story, a lot to learn. Many of us may blame love for causing us pain when in reality, it is usually our own attachments and expectations from people that cause us to suffer. To love a person without any condition requires a lot of inner work. And the most painful thing is losing yourself in the process of loving someone too much. But at the end of the day, the decision to make choices at any given time is always up to us. Love is nothing without action, trust is nothing without proof, and sorry is nothing without change. Happy 11th anniversary to the most gorgeous DJ on earth, DJ Rocky. Miss ya, lots of love. Pwede pong pakitranslate po yun. Ang daming English. Charot with Harot. O madalas daw sinisisi natin ang pagmamahal o pag-ibig kung bakit tayo nasasaktan. Pero in reality, ang nagdadala sa atin ng sakit ay yung attachment natin at yung expectation natin mula sa isang tao na hindi naman talaga tayo totoong minamahal. Sometimes we just love the idea of the person or we just created an idea of us. But it is not the reality of the person and not the reality of the situation. Ito naman ang sabi ni Raquel Pariñas, pabati po sa Montalban. Shout out sa anak naming si MZ na sumasabay sa pagkanta ng Almost Over You. Ito pa sabi ni Aris Jordan Santos, pwede bang magmura? Okay, pwede, pero maki-KBP tayo. Charot. Napagod ako sa kwento. Bakit kaya may mga lalaking ganyan? Kuhang-kuha ang inis ko. Napaka-selfish ng lalaki sa totoo lang. Sarili lang ang iniisip niya. Dapat dyan, kinakapunning. Para hindi na makalandi pa. Ako nga hirap na hirap magka-girlfriend. Siya, 3 yung naging babae, tapos 3 din yung naging anak. Congratulations. 3 ang panganay mo.
Masyado siguro niyang sineryoso yung sinabi ng pari na humayo kayo't magpakarami. Sinabi yun para sa iisang tao na nagpapakasal. Sinabi yun para sa 2 taong nagmamahalang kinakasal. Hindi sinabi yun doon sa lalaking ikinasal para gawin niya sa mga maraming babae. Eto naman ang sabi ni Darwin Russell. Ang cheater mananatiling cheater kapag nakuha niya ang gusto niya sa iyo. Hindi yan makukontento sa isang partner lang. Kaya kung alam nyong niloloko na kayo ng jowa ninyo, umalis na kayo. Huwag nang antayin na maulit ng maulit at patatawarin lang ninyo dahil sa mahal ninyo. Naniniwala ba kayo doon na once a cheater, always a cheater? Naniniwala ako na once you go black, you can't go back. Na mas naniniwala ako dun sa kapag may itim, mahirap limutin. Charot! I think naniniwala ako na kapag sincero ang isang tao na gusto niyang magbago, mararamdaman mo ito at makikita mo ito sa kanyang mga aksyon. Ito naman sabi ni Robert Tirao, may mga lalaki talaga na tatakbuhan na lang yung mga nabuntis nila. Ayaw harapin ang responsibilidad. Magpakatatag ka center. Alagaan mong mabuti ang anak mo. Lesson na rin sa atin to na huwag gawin ang mga bagay na alam mo nang hindi mo pa kayang harapin. Yun lamang po, shoutout sa buong Team Rocketeers. True, huwag gawin ang mga bagay na hindi mo pa kayang panindigan at harapin. Ito pa sabi ni Christian, sana dumating yung panahon na maging okay ka na talaga, sender. Medyo okay naman siya, I think eh. Eto pa sabi ni Chris Mendoza, kasalanan ni Kyle, binuntis niya pa ang ibang babae. Hi kay Bernard Laurejas. Dapat sa mga ganyan pinuputulan. Nang alin? Sungay. Eto pa sabi ni Charles Sancho. Eto na naman tayo sa kwentong sa una gentleman, pero nung nagkajuntisan na, boom, running man. Charot with harot. Sarap niyong batuhin ng dodgeball. Alam niyo ba yun? Alam niyo kung meron kayong binuntis na babae, panugutan ninyo. Hindi yung tatanggihan ninyo. Ang dami ng nabintis na babae tapos ayaw panagutan. Takot sa commitment yarn. At sa girls, huwag kayong magpakarupok sa isang lalaking umaalis sa responsibilidad dahil pag kayo nabuntis na at wala siyang pananagutan, hahantong kayo sa demandahan dahil ang lalaki ay magaling lang sa magbulaklak na salita. Pati bulaklak nyo, paglalaruan nila. Ay, talaga ba? Hi kay Fred Moreno. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. At naniniwala ako na kailangan talaga nating i-educate ang mga tao pagdating sa safe sex. Sa totoo lang, hindi bukas ang mga Pinoy pagdating sa ganitong usapin. But we have to really be open about this so that bumaba na po yung porsyento ng mga najujontes. I'm an advocate of marriage before chukchak chenes, tuluang dagets. But I'm also open to that fact na kung responsable ka, alam mong paninindigan mo kung ano man yung consequences na magiging action mo, then do it. Sarili mo naman buhay yan eh. But if you are given that time and opportunity by your parents to study, then study. Pwede namang maging inspirasyon ng jowa. Pwede namang maging safe. Let's all be real here. Pwedeng jumowa kahit nag-aaral. Basta alam mo ang kahahantungan ng iyong mga desisyon sa buhay. Kung ayaw mong i-trade yung mga pangarap mo as an individual sa isang malaking responsibilidad, then just don't do it. But if you are ready
then go, do it. And we go back to our secret file syndrome. I admire you for being strong. Hindi lahat kayang gawin yung nagawa mo. May iba pinanghihinaan ng loob to the point na naiisip natanggalin kung ano man yung nabuo nila ng partner niya, nakalandian niya, nakasex niya. And it's your choice to make. Hindi ibig sabihin maling-mali, tamang-tamang-tama. But sometimes, we decide on things na base sa kung ano sa palagay natin yung makabubuti sa atin. So, tinuloy mo. Gusto mo na magkaroon ng kompletong pamilya, nilaban mo. Nakilala mo pa yung iba't ibang mga babae nung ex mong Kyle. Pero wala talaga eh. It didn't work out. Ngayon, nalulungkot ka kasi yung pangalawang nabuntis ng ex mo, hindi man lang napanindigan, hindi man lang kinikilala. So maswerte ka pa na nakilala yung anak mo o anak ninyo ng pamilya niya tsaka ni Kyle. Nakakaasar, no? So parang feeling privilege ka ba dapat doon? At some point, nakakaasar na kilalanin yung mga ganong klaseng lalaki kasi parang hindi nila deserve tawaging tatay. Hindi nila deserve tawaging daddy or father. Parang hindi deserve. Kasi ang tunay na tatay, ang tunay na ama, nagmamahal, mag-aalaga, naninindigan, nagiging responsable. Pero hindi. So salute sa lahat ng mga single moms out there na supposed to be, it's a shared responsibility. Guiding your child, loving your child, giving them affection, attention, financial support, emotional support. Supposed to be, those are all shared eh. May katuwang ka dapat dun eh. Pero wala. Dehins, hindi naman nakaya. So dito lalabas yung pagka-strong independent woman ng isang babae. Nakakayanin niya ang lahat para sa anak niya. Pero nakakaasar pa rin na may mga ganitong klaseng lalaki. Nanganganak ba kayo? At ba't dumadami kayo? Baka pwedeng parang kuto na lang kayo na pwedeng tirisin. Parents, families, baka pwede pong magpalaki tayo ng mga junakis na mga tao sa mundong ito na marunong namang maging responsable. Na hindi yung kayo pa mismo, yung hindi kikilala at mag-a-acknowledge nung mismong nagawa ng sarili nyong kadugo. Imagine yung pangalawang bata, hindi man lang in-acknowledge. Samantalang kamukhang kamuka ni Kyle. Or sabihin natin ganun, bakit di na lang ipa-DNA? Uso naman na yun ngayon. Kung may trust issues pa rin. So sa mga pamilya out there, please, guide your children.
In the sense na alam nila kung paano maging responsable kung sakaling dumating yung time na meron silang responsibilidad. Itulak po ninyo sila na gawin yung tama. Bata pa lang nai-instill na yung moral values. Hindi na yan sa paggawa ng tama't mali nga eh. Yung pag-acknowledge na nagkaroon ka ng mali o nagkamali ka, pag-ako sa responsibilidad, pag-amin, pagiging accountable, yun yung nawawala. So sana hindi lang po sperm ang ambag sa buhay ng isang babae, lalong-lalo na kung naging opisyal na magjowa naman kayo. Meron naman tayong tinatawag ngayon na co-parenting. Nauso na po yan ngayon. Nagiging successful yung iba dahil sa co-parenting. Pwede namang maging maayos yung pakikitungo nyo sa isa't isa bilang magulang nung bata. Habang may mga minamahal kayong iba na mas tama para sa inyo. Pero hindi tinatakbuhan yung responsibilidad. Raise children to be responsible. Kasi itong mga to, lalaki itong mga to. At kung ano man yung pagpapalaki nyo sa kanila, makikita. At ang magsasuffer dito ay yung susunod na henerasyon. So let's start now. Ay, may ganun. Advocacy yarn. Charot, darot. So yun lang. Sana sa mga kabisyo natin out there na mga babae, especially maging matalino po tayo sa pagpili ng mga lalaking papapasukin natin sa buhay natin at papapasukin natin sa kung anumang butas ng ating katawan. Pumili ng tama. Consistency, values, sense of responsibility, faithfulness. Yan yung mga dapat i-check bago nyo papasukin yung mga yan sa buhay nyo. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, GTG as in got to go. Susunod na po ang programang EDSA kasama si Diego at Anghenyo. Dito lamang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. This is Zach's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!